Mm. Mm. 2,000 years later. Yes, mahing gabi sa inyong mga kabinga, and for this video mga kabinga, so magmumukbang tayo ng pizza and chicken mga kabinga. So nakoy nakitaan sa online mga kabinga, ato ning tilawan ang ilang pizza ug chicken. So unahon na to ning chicken mga kabinga kung usa ni kalami. This is a buffalo wings. Let's go. Init pa kayo, upang abot. This is a 10/10. This is a pizza. Loaded daw eh. Wow. That one. Grabe. 1,000 over din. Gikan din sa Regis, no? Pizza overload. Dami gid eh. This is a cheese. Sama ni siya, cheese siguro ni. Pangabo na lang eh. Dami siya. Lamig din sikit. Ubus siya. Lami. Kano siya? 800 plus. Okay, package din niya siya.
Mm. Some order mo. Mm. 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 Ah. Mm. Mm. Ako ang do. Tapos og din eh. Mm. Cheese. Mm. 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 So, the best kailang pizza Sa overload, no? no? Sa Regis. Oh. Regis. Regis. Loaded pizza. No? So, perfect na perfect ani ilang pizza. Diba? Pambarkada kanina na siya kuan buffalo wings, no, na chicken, tas soft drinks, mga kabingka. So, sa 800 ka pinimo, panalo ngayon mga kabingka. So, ito po si DJ March, no? At ang akong susunod na food adventure, mga kabingka. See you in next my vlog, mga kabingka. Pushka TV. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.